Hi guys, muli si Madonna Monteping to. Dito po tayo ngayon kay Bong Castro. Geteng! So guys, ito. Makikita po natin si Brother Bong Castro. Ayan, makakalakad daw, diba? Sa praise God, si po ay makakalakad na. Dati naka-wheelchair lang to. Diba, ne? Dati naka-wheelchair na, ne? Lalakad na, ne? So, dito po tayo ngayon. Uli, dito po tayo sa ating pasyente sa District 1. Ito ay pang lima pa, nakakalakad ka. So this our 5 session therapy pa lang, nakaramdam na ng miracle kay Lord si Brother Bong. So sila po ay mga Christian, si Lumen, ano church kayo ulit? CIM, oh. Rise Infinite Ministry. Shout out to CIM sa church ng sa Pagitay Street, Nepo Putput. Putput na. So you'll make a way, sabi nga sa Diyos mo yung posible, sa pagpiliin din ng mga converse mo siya. Converse mo. Exodus 15:26. I am your God who wills you. Okay, praise the Lord. Proverbs 3:5-6 trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct you. Lord, maraming salamat. Kunin namin Diyos ng mga sa mga muli ito yung time para kayo po make therapy lang kaya so po may problems tingin ko mo dagdag pa po nalaliman niya na alam ko lugar yung mas palimagas ng mga Quezon Park kawan that you will have us Lord God and Father Lord, ito mo sa akin Lord God ang mas the best para dapat na program ang kupagaling ko kaya brother ko ito yung gamit ko siya ayon sa mga kalaban. Same ka ito, Lord God, sa mga chance na ikaw ang aming Diyos ng mga namin siya. Kami, Panginoon, samahan po kami, Lord God, sa pangalan po ni Jesus. Amen. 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 Ito ba, sinisalisan mo? Hindi. Bibitak pa. Hindi ka ba? Tapos lang talaga naman yan, mga 5 lakad. Hindi ka pa siyempre. Hanapin ko kay Bibi Curse. Okay. Marami niyak sana. Ano, dito kanina po. Marami ako niya. Ano ba? Ay. Ito malaki. Malaki may itong problema. Kaya kung parang mo ka, nakulong pa rin siya mga, hindi ako makasanda. Yellow food. May ka pa na Ben or paano? Random yung carrots ko, kalbasa na rin. Dili ka ano? Wala kita pag pelikula. Huwag kami na. Ayan. Wala. Pasin na na. Pasin na na. Di tayo dyan bagay na itang Ano ba? Sakala. Hindi sigas. bato natin. Karugura na kaya lipat na. Iya, dinurong mo. Oh, ita. Ay, ay, ay. Ita dyan bagay. Ito naman sis. Isa yata mas. Dili kitang bakal mo. Dili nga. So 140 over 80. Ano pa ganyan? Kaya pa yan eh. Diyan darating ko rin mga tapos. 120.
Ano yan eh. 130. Ano yan. Tapos hindi ang pulso, 99. So, gawin namin yun eh. Kalakang tigro ka lang. Yan yung kapuluban. Wagyo ka. Teta ka mo. Ito ka pa. Tapos, nasa ka naman. Kaya nagpo yung camera ka mo. So, yung giwata mo kanta, ilan yung giwata mo? 100 eh. So, kailangan mga 180 ka. O, sige. 120. Na, bilang ka, sister na eh. So, guys, upo tayo. Our program is 120. O, sige. Ha? Anak ko yun eh. Yan. Yan. Giliwa mo. Kaya mga Kumatsi ka. Kita ka talaga. Usipat to. 3, 4, Ano mga bindi lang? 5, 6. Ay, ilapag ka tabi mo. Dapat wala lang yung bilis ko. Ganyan. So, ito po yung pagpapalakas pa ng tulong sa kanyang paglalakad. So, si Kuya Pog po ay nakakalakad na. So, ito yung biniblag namin ngayon para makita niyo yung ginagawa namin. 6, 7, Ah, 8. ano po? Medyo na patapatin mag yan eh. Mabibigil namin kayo. Kayo, mo na. Gawin namin inimot naman sana niya. Oh, birthday ka. Sabi na po birthday na ito, kaya birthday wish niya eh. 10, Sige, baba. Okay, ubo, ano, kakadya mo at kabulikin. Yan, para kabulikin. 11, Yan, very good. 12, Agis tawa ka na yan. 13, 14, 15, Dapat yung bits mo, dapat mo. 16, Nandiyan ito, ulo. 17, 18, 19, 20. Hold. No, thank you, Lord. itulo Yeah, sige, go. Nandun ulit. na. Nandun ulit, buka muna. O, ganda ba 20? Thank you, Lord. Tapos, buka. Buka ka, ha? O, inhale, exhale. Yan. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 10 count. Sige, banat. Sabitan niyo yung bits mo. 1. Lahat pa naman dito. 2. 3. 4. 5, 6. Sikat. Umilang ako yun. 7, Yan. 8, 8. 9, 9. Tigdoon. 10. Tigdoon pa. 11, 10. Ganyan pa. 12, Inhale. Sabi na natin. 10. Okay na natin. Ang 30 pa. Sige, baharap ka. Ano pa naman yung mo na eh. 11. 12. 13. 14. 15.
pa. Twenty. Eighty. Ano? Mas gamitin mo lang. So pag ano mo, gamit ka nito ha? Yan, sige. Pagka darating ako, huwag mo lang kami exercise. Kasi pagkabugas siya. Mag-exercise ka na bukas. Wala ako. Tayo, hindi nagkaayain dala. Nakatid ka pa siya lang ang therapy. O, ready? Sige. Bapo. 90. More than end. Nakatid din. Pagalit pa. 20. Oras ka naman eh. Oras ka naman. Kasi mapapagay na kayo. Oras ka. Tapos lumakad ka rin. Ang lakad mo, massage na. Kung puro yung kinakan kasi. Tingnan. 1. Pagalit. Two. So guys, kakad ko ng dito kasi si Kuya kanyang umaga na walking-walking din sa ni ate. So lilas ko muna yung program. 3. Baka kasi ma-overtraffic siya eh. 4. 5. 6. Push! Apat na. 7. Saan? Na. Lalo na. Alam mo, sige eh. Lima ni Santa. Natural. Sayang. Apa? 8. Okay mo yan. Kasi, Suyabi ka niya ba? Oo. Dapat kung kaya ka daw therapy ka santo. Sige, 8. 9. sige pa yun. Last. Last po. 10. Pinalik sila pa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oo. Kaya kung kanya tapos nabakad ka na eh. Oo. Talim na dapat. Lalo na yung magkamo ka yan. Patas. Patas. Apa kayo? Buwa. 60. Wa- Sige. Pwede din kayo sabi lang lang. Mabila ka po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Ang dati, pinako pa. 16 daw. Hindi man dalang mo. So tapos na ba kami sa aming guys, sa aming lower limb, yung po tayo. So binawasan ko 50 muna, dapat 100. So next time na rin 100 kasi po maga-maga pa lang naglakad na sila. So baka pa may magka-problema yung mga fiber ng muscle niya. So niles ko na yung kanyang program. Straight na. So Ay, ginawa ko lang. nilinis ko na eh. Talagang Hindi gusto niya. So ginawa ko lang 50. So ngayon, we proceed to upper limb exercises. So dapat baris si 40 last kasi namin sa 40 kami. So ngayon to 60. So nakasampu ka na. O go. Sige. Taas. Gas ka na mo. Gas mo. Ha? Sige na mo ba? Ali. Kain na. Kaya na ka. 11. 12. Sige na 12. 13 lang. 14, Ayan. 15, 18, 20, Nakabili na. Nakabili na. Nandun eh. 20, 20, 29. 29. 29. 29, 30, sige ano. 31, okay. Hanggang 40 mga ito. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Last 20, no? Direct save. Sige, gano'n. 41, 42, sige. 3, Kasi sila mo, balik pati. 50, Last 10, last 10.
60. Okay, very good. 60 na, hindi 50. Next, sir, Brad. Next na ka. For our next exercise, dan this manner, ganito gagawin mo. 1. Yeah. 2. Mayroon ka. Yeah. Yeah, sige. 2, 1. Very good. 2. Yeah, sige, very good. Yan. Magpalakas siya ng kanyang ball and socket tsaka hinge. At pagpalakas din ng ating arms, chest, kung tinatamaan nito. Dali na. Ako nga po, dali na. Sixteen. 16. Sige na mo. Sige na, boss. Wala na mga mukha. Oh, 16. Iba na 16. Mga ka mga manunod sa'yo. 20. Mga yan. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Cool. Tulit. 24. Tulit, men. Yan. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Ilan? 60, hanggang 60. 31. O, Kaya na. Inalik sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ready. Sige. 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Last 10. Yan. Inhale, exhale. Exhale ka. Mag-focus ka. Yan. Wala pang kaliwang kayo. Mag-focus ka pa. Then, nagagawa mo kanito yung muscle mo. Kasali siya. Silin mo lang tayo. Kakibing-kibing. Oo, makaprepare ka. This is called a preparation, especially sa ating mga stroke patients. Kailangan pong nakaproseso ang mga ginagawa natin. Kasi yung stroke patients natin, konting mali lang yan, may injury yan. Di ba? Sige, last 10. Oo. Banat. 1, Mga alam mo yan. 2, Okay, lalaki. One! One! Ayan! 4, Wala mo. 6, 7, Si Kuya Bong Castro talaga ito. Natutuwa ko dahil 9. maaga lumakad to. Ten. Oh, hold. Ito. Una. Dudurot. Wala mo na. Durot. Dudurot ka natin. Dudurot. Kaya ka dating. Dudurot. Kaya 1, 2, 3, 4, 5, Seryoso ka. Balang pa. May pangaya natin dudurot. Asya ng durot. Durot na lang eh. Durot yung pakla. Ubekin ba? 5, Ubekin ba kayo dudurot? Sige. 6, Yan. Kasi mga. 7, 8, 9, Ano na pa? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Last 40. Inhale, exhale. Bukan power. Bukan ng power. Bukan power. Nakakanilig siya mga power. Pag nakakatapos sabihin mo, thank you Lord. Pag nakatapos mo 20, thank you Lord. Sabi nga, acknowledge Him. I-acknowledge mo ang ginagawa na. So, ang nagpagaling sa iyo, ang Lord, tandaan mo yan. Amen. Si Mang Kevin at ang asawa mo, instrumento lang kami, ha? Oo. Wala mo, ha? Wala mo sa faith mo. Okay. Tama siya. 3, 4, 5, Paling kami sa Six. kanya. Kamulisan mo. 7, Get out, Satan! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tuloy! Yan na ito. O, reverse. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, relax, exhale, last 15, sige, kaya, sige, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Last 40, exhale, exhale, and then prepare, and then sa lesson, and then proceed, 1, 2, 3, proceed. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, hold. Inhale, exhale. Prepare yourself at the count of 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready? Move. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, last 20. Hold. 1, 2, 3, 4, 5. Yan na. 7, sige. Wala na. 7, sige. 30, 30. 30. Hindi, 30 na yan. 30, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, last yan. Last 51, 52, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 59, 60, hold. 1, 2, 3, hold, relax. Then muna tayo ha. So lalakad ka siguro mga 5. Tingnan. Mahana. Masagsita ka rin. Tapos saka ka magkulit. Mabulim. Siya nagpapagal. Oh. So, tayo ngayon. Dito. Yan. Dito. Nagmalindo. So, lakad mo dahan. Makamit natin. Yan, mag-rapal na yan. Sige. Sige. Hindi ko pa siya sa nini. Relax mo, relax. Sige. Dapat yung bitis. Hanggang di ko kina, dapat niya. Yan. O, yung 1. Yan. Bitis, dapat mo na. Sige. Dapat yung bitis. Dapat. O. Kaya. Kaya ka na ako. Itang gawa na yan. So kasi ito, number 1 yung practice mo natin. Tulong pa ako ito ngayon. Pwede. Tulong. Wala na. Bilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push! Practice na kayo. Practice na ba? So guys, ito ginagawa ito kung nakakalakad ng pasyente. Pero kung hindi ko gagawin, maibig rin ang pasyente. Relax po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push! Inhale. Huwag na makatayo. Diba? Tinuturo kitang umupo. Diba? Kasi kung umupo ka, ibig sabihin niya, magaling ka, nakakaupo ka na. Buwan. Para ma-practice pa ako. Sabi na ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So nakita, tapos na? Last two, no? Pagpinang mo tayo, ha? Sige. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang nilapot na. 40. Last. Nalapot yung bides. Nalapot siya. Ha? Nalapot yung bides. O sige. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push! Relax. Thank you, Lord. Sige lang. Thank you, Lord. Wala natin ba? Kasi lang, daka lang lagi mo. Ano ang harapan? Wala ka ba? Yan. Dapat bitis, dapat mo. Very good. Okay lang din mag-iaw. Sige. Yan. Okay. Yan. Tapos, buwan na dito. Luluwa mo. Sige pa, harap na. May kamat na. Yan. Patme. Terme, oh. Yan. Very good. So, ang gusto ko lang ito. Oh, guys, kakad ko muna to. Part 2 namin yung massage. Baka hindi ma. Baka hindi ma. Baka regular na naman. So, part 2 muna tayo, ha, guys, ha.
for our massage therapy. Tapos na po sabing exercises.